Pupindot mo dyan. Video. Kape hot coffee. Esto. Isa na yung kami dyan. Ice coffee. Nag-loading pa. Oh. M ba yun? Parang L yata yun. M. Oh, wala Hindi na. lang nilagay Tapos ko. na. Kunin mo na kayo. Saan ang takip nito? Dito. Hanap pa dyan. Basta ta? Ano na, kohi. Ano man size nito? Ano na, kohi.